salute para sa ating saludan. Thank you very much. Banda 48 Lumanug. From BETIS, Pampanga. Mamayang gabi po, yes, may Kenny, sabi. Mamayang gabi po, sila po ang magtunay ng muli natin para sa ating sa Granada. Kasama po ang kapiyaw. Kalala po. Anong burrito? Piano, Torre. Wala, yung mga yung Ayan po ang banda 48 Lumanug. And beautiful ladies. Ayan. Tayo po ay nasa ika-10 banda ngayong araw na ito. Mula po sa BETIS, Pampanga. Sila po ay tutugtog ng Anaking Musikus, meaning anak ng musiko, composed and arranged by Professor Edwin Lumanug at pinadakted by Steven Lumanug. Ito na po ang ating pang-10 banda. Walang iba kung hindi ang banda 48 Lumanug.
third Anaking Musicus, conducted by Mr. Steven Lumanug. Yan po ang Banda 48 Lumanug. Ang susunod po natin sa kanyang La Torre ay ang Kaunyaw Banda 11 sa kanilang tugtugin The Conqueror, composed and arranged by Laurendo LP, Dr. Michael Esmeralda. Uy, meron pa. Pasok po naman ay ang Banda 48 Lumanug. BETIS, Pampanga. Again is blue. Yes. Dapat ganyan.